Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Infinix S5 Pro. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay Jordan Balahadja, kay Darius Licong, kay Carl Jan Opanes, kay Draven Black, kay Julius Baleta, kay Francis Panogaw, at kay Richard Garcia. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Infinix S5 Pro. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with XOS 6. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P35. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. And sa GPU naman, meron siyang PowerVR GE8320. Meron siyang 6GB RAM at 128GB ang kanyang internal storage. At expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. And sa battery, meron siyang 4,000 mAh non-removable battery. At ang official price niya dito sa Philippines is 7,490 pesos or almost 7,500 pesos. So si Infinix S5 Pro ay meron din game mode. Ayan, naka-on na siya ngayon. So malaking tulong to kasi ini-improve niya yung gaming experience nyo. At naka-on din yung game assistant panel natin. Ito yung settings ng game mode niya. Meron siyang game anti-addiction at marami pang iba. So, buti na lang meron ganito si Infinix S5 Pro. Malaking tulong talaga to pag naglalaro kayo. Ayan, naka-enter na tayo sa game mode. Ayan. So, naka-check na yung free space, game boost, at network acceleration. At ito yung slide panel niya. Pwede tayo mag-open ng mga ibang app habang naglalaro tayo. Pwede natin i-clear yung memory. At pwede tayo mag-block ng message at call. At pwede tayo mag-screenshot at mag-screen record. 8 games ang ating itetest: NBA 2K20, Genshin Impact, Rules of Survival, Call of Duty Mobile, Mobile Legends, PUBG Mobile, NBA 2K Playgrounds, at LOL Wild Rift. At ang internet connection natin is 4G mobile data at smart ang ating SIM. So first na lalaruin natin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ng outline at shadow. At naka-full download na yung resources dito. At itong nagda-download na to is yung Magic Chess. So pagdating sa Mobile Legends, kaya naman i-handle ni Infinix S5 Pro yung high settings ng larong to. And so far habang naglalaro ko, naka-experience lang ako ng minor frame drop pero manageable naman. So maganda rin maglaro ng ML dito sa Infinix S5 Pro. Next naman is Rules of Survival. So set muna natin yung settings. I-set natin siya sa pinaka-high. Tingnan natin kung kaya niya. Graphics excellent. Tapos FPS ultra. So yan, kung mapapansin nyo, medyo nahihirapan si Infinix S5 Pro i-handle yung high settings ng Rules of Survival. Sobra siyang nagfe-frame drop. At ngayon ang gagawin natin, isi-set natin siya sa pinaka-low setting. Tingnan natin kung may pagkakaiba ba. So yan, sinet ko siya sa graphics low, tapos FPS standard. So yan, mahalata nyo yung pinagkaiba ng graphics nila sa high kanina. Tingnan natin kung playable na.
So pagdating sa rules of survival, nahihirapan si Infinix S5 Pro i-handle yung high setting ng larong to. Sobra siyang nagfe-frame drop at nung sinet natin siya sa low setting, naging playable naman siya pero nagfe-frame drop pa rin. Next naman is PUBG Mobile. So set natin yung settings niya. So ito yung pinaka-max na kaya niya, graphics balance tapos frame rate medium. Ayaw yung HD. So pagdating sa PUBG Mobile, kaya naman i-handle ni Infinix S5 Pro yung ganitong settings ng larong to. Playable naman siya and so far, minor frame drops lang naman yung ating nai-experience. And okay rin naman yung movement ng player. Nagfe-frame drop lang siya ng konti pag meron tayong kalaban. Next naman is Call of Duty Mobile. So set muna natin yung settings niya. Graphic quality low at frame rate high. So pagdating sa Call of Duty Mobile, playable naman siya dito sa Infinix S5 Pro in high frame rate mode. Okay naman yung paglalaro ko and naka-experience lang ako ng minor frame drop pero manageable naman. So okay din maglaro ng Call of Duty Mobile dito. Next naman is NBA 2K20. So iset muna natin yung settings niya sa high settings. Tingnan natin kung kaya niyang i-handle. Okay, naka-high settings na siya. So kung makikita nyo naman, medyo nahihirapan i-handle ni Infinix S5 Pro yung high settings ng NBA 2K20. Medyo slow movement yung mga players, kaya ang gagawin natin, iseset natin siya sa medium settings. Tingnan natin kung may pinagkaiba ba. Okay, nakaset na siya sa medium settings. So kung makapansin nyo naman, mas maganda na yung paglalaro natin sa medium settings. Okay na yung movement ng mga players, smooth naman na. At nakakalaro na tayo ng mas okay. So pagdating sa NBA 2K20, kung makapansin nyo naman, hindi siya playable sa high settings. Slow movement yung mga players, pero nung sinet natin siya sa medium settings, mas gumanda na yung ating paglalaro. And smooth naman na yung movement ng mga players. So next naman is NBA 2K Playgrounds.
So pagdating sa NBA 2K Playgrounds, playable naman siya dito sa Infinix S5 Pro. Pero napansin ko minsan nag-slow movement yung mga players. Pero okay naman yung overall performance na nakakalaro naman tayo. Next naman is Genshin Impact. So ito yung settings niya. Graphic quality low. Ang current performance load niya nasa smooth naman. At naka-off yung motion blur dito. So tingnan natin sa ganitong settings kung playable na siya. Hindi na natin siya set sa high settings. So kung makikita nyo, nagfe-frame drop siya sa ganitong setting. So isa-set natin siya sa pinaka low setting. Tingnan natin kung may pinagkaiba ba. So i-set natin siya sa graphics lowest. Tapos naka-off ang motion blur. So ayan, kung makikita nyo, nahihirapan i-handle ni Infinix S5 Pro ang Genshin Impact kahit na naka-lowest setting pa siya. Ayan, sobra siyang nagfe-frame drop. So next naman is LOL Wild Rift. Set muna natin yung settings niya. Graphics balance, tapos naka-on ang 60 frames per second. Pagdating sa LOL Wild Rift, playable naman siya dito sa Infinix S5 Pro. And habang naglalaro ako, smooth naman yung aking gaming experience. And so far, wala pa naman ako na-experience na any frame drops. So yun mga ka-J-Vlog, maganda rin maglaro ng LOL Wild Rift dito sa Infinix S5 Pro. So kung i-rate ko yung gaming performance ni Infinix S5 Pro, 1 ang lowest, 10 ang highest, ang score ko dito nasa 7. Na-handle niya naman yung mga tinest kong games except dun sa Genshin Impact. Nahihirapan siyang i-handle yung larong yun kahit na naka-lowest settings na siya. Pero dun sa 7 games na tinest ko, playable naman sila dito sa Infinix S5 Pro, kaya ganun yung score ko. At yung ibang laro pa nga ay na-handle niya naman in high settings tulad na lang ng Mobile Legends. Okay na okay maglaro ng ML dito in high setting at naka-on pa yung outlines ko. Very minor lang naman yung na-experience nating frame drop at manageable naman. Yung overall specs netong si Infinix S5 Pro ay maganda naman. Yung medyo downside dito sa smartphone na to is yung kanyang chipset. Medyo outdated na. Yung MediaTek Helio P35 na chipset. Pero yung overall na specs niya tulad na lang nung RAM at internal storage, sobrang sulit. Napakataas. Meron siyang 6GB RAM at 128GB ang internal storage. Tapos tinernohan pa to ng malaking battery capacity at meron siyang full view display. Para sa akin, okay din naman siyang pang gaming kasi nakaka-handle nga siya ng mga heavy games, pero depende pa rin talaga sa settings. Pag sinet nyo ibang heavy games sa low setting, definitely maganda naman ang performance niyan dito sa Infinix S5 Pro. At sa kanyang presyo na 7,490 pesos, sobrang sulit nung kanyang RAM at internal storage.